Off muna. Hi everyone! Welcome to my channel and this is again Nina. For today's video, mag-a-unbox tayo ng mga nabili natin sa Shopee. These items are all from Nivea PH. So, nabili ko to nung sale sila. If you wanna know what are the items na nabili ko sa Shopee, keep on watching. First item na nabili ko sa Shopee is Nivea Men Sensitive Post-Shave Balm. This has been raved about by a lot of beauty bloggers. I think 2 years ago na. Ko pa siya natatanggal sa bubble wrap niya. Maganda yung pagkaka-secure ng mga items na sinend nila sa akin. Hindi siya basta-basta mababump or anything kapag during shipping. Ito yun, Nivea Men Post-Shave Balm. Maganda daw itong gamitin pang primer. Mas nagsistay daw yung makeup pag ito yung ginamit. Ano pa ba? Yun yung mga years ago ko pang narinig about this. Nakuha ko to at a 50% off. Ang original price niya is 550 pesos. Nakuha ko siya ng 275 pesos lang. Ang sabi dito, soothing skin relief and protection against irritation for healthy looking skin. Actually, pang lalaki siya eh. Ba't ko nga ba siya binili? Gusto ko siyang i-try at gawing primer. Expiration date niya is 12 months. Yan. 12 months upon opening. Yan. 100 ml pala siya. Sabi din dito, no alcohol siya. Kaya maganda siyang gamitin sa face. No burning. Open ko na din. Yun lang, tsura niya. Madali siyang tumapon. May smell niya. Parang amoy lalaki. Pabango ng lalaki. Pero hindi naman sobrang tapang ng amoy. Amoy ng lalaki after shower. Parang liquidy. Very, very light niya sa skin pala. Pero once na nag-dry siya sa skin, parang wala na siya. Parang napaka-fresh na nung feeling. Hindi ko muna ilalagay sa face ko. Saka na tayo mag-first impression review kapag magme-makeup na tayo. Next is this big item na binili ko. Tada! Ayan, malaki siya. May kasama siyang lalagyan. Nivea Cellular Anti-Age Volume Filling Pearl. Ano daw siyang serum? Bitin mo sa face mo before night routine and day routine. Pero since ito lang yung nakayanan ko, gagamitin ko na muna siya as my night routine. The unique Nivea Cellular Anti-Age Volume Filling Pearls formula for day and night contains collagen booster, creatine, and the highest concentration of hyaluronic acid. Results on skin, increases volume, refines skin contours, gives a lifted skin feeling, and reduces wrinkles and fine lines. Ito yung tsura niya. 12 months upon opening yung expiration date, 30 ml of the product, at talagang parang may mga pearls siya sa loob. Excited na akong gamitin to. Nakuha ko itong Nivea Face Pearls with eye cream, Cell Renewal Eye Cream. Nakalimutan ko pala sabihin yung price niya. It was 1,299 pesos. Pero nabili ko lang siya ng 390 pesos, itong dalawa. And lastly, ang nabili ko, Nivea Men again. Lalaki talaga ako in real life. Nivea Men Sensitive Cooling Moisturizer. Helps prevent skin from drying out. Instantly cools and refresh. 0% alcohol and no burning. Excited akong gamitin to under my makeup. Yung moisturizer na talagang kakapit sa face ko. Yun yung hinahanap ko kaya ako siya binili. Hopefully, eto na yun. Open lang natin. Sabi pala dito, this is non-sticky, non-greasy, and fast-absorbing. Very promising tong moisturizer na nabili natin. Especially kapag gagawa tayo ng mga makeup look. Ayaw nating matagal ma-absorb yung moisturizer sa mukha natin. Pareha siya ng amoy nung Nivea Men Post-Shave Balm. Pero ito, mas creamy siya. Hindi siya runny. And actually, medyo mas matapang yung amoy nga nito. Parang may cooling effect nga siya. Parang basa, parang medyo malamig yung feeling. Mukhang okay naman siya. Saka talagang light lang talaga yung feeling niya. Though, yung scent niya, amoy lalaki nga lang siya talaga. Yung price pala nito is 124 pesos.
from the original price na 249 pesos. Diba? 50% off. So, yun. Itatest natin tong mga items na to for the next videos ko pa. Hope you like this video. Please put your comments down below. Like and subscribe to my channel. Bye! And thank you for watching. Alcohol siya. Maingay!